Kamusta kayo guys? Lalong-lalo na sa aking mga subscriber, sa aking mga viewers at likers. Samahan nyo ako guys magluto ng super special fried rice ala Glen. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong 6 cups of kaning lamig o kanin. Meron tayong 1 sachet of Maggi Magic Sarap, 1 cup of ground beef, 3 pieces of fried scrambled eggs, 1 piece of carrots cut into cubes small size, 1 cup of corn, half teaspoon of chili powder, optional po yan guys kung gusto nyo po nang maglagay ng chili powder, 20 pieces of shrimp, finiray ko po yan sa oil and black ground pepper. At meron din po tayong chicken luncheon plain, 4 slices cut into cubes, small size. Meron din po tayong 5 pieces of onion leaves, 1 cup of green peas, 6 cloves of garlic, 1 piece of onion, 1 teaspoon of black pepper, 2 tablespoons of oyster sauce, at ang ating 3 tablespoons of virgin olive oil. Ito guys ang ating mga sangkap sa pagluto ng super special fried rice ala Glen. Magpainit na po tayo ng kawali at syempre ilalagay na natin ang ating olive oil. Then natin uminit ang mantika. Ang ating garlic. Kailangan mag-slide brown po siya para lalong bumango ang ating special fried rice. Ating sibuyas. Ground beef. Siyempre ang ating paminta. Ating oyster sauce. Yan ang pampalasa sa ating ground beef. I-fry muna natin siya guys o simmer muna natin siya ng 5 minutes para maluto ang ating ground beef. Takpan po natin siya. After 5 minutes guys, ilagay na natin ang ating iba pang ingredients katulad ng carrots para maluto din po ang ating carrots. With peas. Siyempre ang ating
shrimp at chicken luncheon. Haluin natin siya guys para mag-blend ang ating ingredients. Siyempre, pupulpuran natin siya ng Maggi Magic Sarap para lalong lumasa ang ating mga ingredients. Haluin. Takpan natin ulit siya guys at simmer ng 5 minutes. After 5 minutes guys, ilagay na po natin ang ating kanin. Halu-haluin lang natin guys hanggang mag-blend ang ating mga ingredients. Bango, sarap! Amoy pa lang, manyaman, abe, nag-imas, masingo, nalamiig kaay, nalamiig jud, Bisaya, tama ba ako? Yan guys, so i-mix lang po natin hanggang mag-blend ang ating ingredients. Pagkatapos nito guys, ilagay na natin ang ating chili powder. Depende rin po sa inyo kung optional po ito. Kung gusto nyo po ng medyo maanghang, so pwede rin po kayo maglagay. Mix lang po ulit natin. Mix ng i-mix para mag-blend ang ating fried rice. Actually guys, itong special fried rice ko, Chinese recipe po siya. So, sana po guys magustuhan nyo po siya. So ayan guys, nag-blend na po siya. So lulutuin lang uli natin ang ating kanin ng 5 minutes. After 5 minutes guys, ilalagay na natin ang ating scrambled fried egg. At syempre ang ating onions leaves. So i-mix lang po natin siya ng i-mix para mag-blend uli ang ating nilagay na ingredients. Yan ang bango. Sarap. Ayan guys, so dahil luto na po ang ating fried egg kanina, so pwede na po siya. So ito na po ang aking special fried rice ala blend. Ayan guys, special fried rice ala blend. Ito na guys ang aking super special fried rice o Ala Chao Fan. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos guys. God bless us always.